Hello! I'm back for another new makeup video. So for today's video is i-recreate natin yung makeup ni Maxine. Si Maxine, siya yung writer sa Wattpad. Sinulat niya is yung He's Into Her. Sikat na sikat yan sa Wattpad kung nagwa-Wattpad kayo, kung nagbabasa kayo sa Wattpad. And then, isa siyang nurse dati dito sa Kuwait. Na-meet ko na siya before. Ewan ko lang kung natatandaan niya. Nakapag-picture ako sa kanya. Hindi ko na nga lang mahanap yung picture kasi nandun yata sa lumang phone ko. So, ayun nga. Nag-post siya ng kanyang bagong makeup tutorial sa kanyang channel. Check out yung channel niya. Huwag na natin patagalin pa at simulan na natin ang video. Dun sa video niya, hindi niya na nasama yung pag-moisturize ng face niya. So, I'm sure naman nag-moisturize siya ng face niya bago siya mag-makeup. So, moisturize lang tayo. Gamitin natin itong Silac Organics na soothing gel. Spread lang natin siya all over our face. Hintayin lang natin na mag-set sa ating face yung moisturizer. And then, ready na tayo sa foundation. Nag-set na yung ating moisturizer. So, let's start. Una niyang ginawa is nag-foundation siya. So, gagamitin ko itong L'Oreal Infallible 24-Hour Matte Foundation in the shade of Rose Beige. So, foundation, ginamit lang niya yung sponge. Naglagay siya sa kanyang cheek, kanyang forehead, sa baba, at sa nose. And then, blend lang niya. Okay, foundation done. Next step is nag-concealer siya. So, I will use Luna Concealer in the shade of... Ano ba ang shade nito? Hindi ko alam kung anong shade kasi Korean yung nakalagay sa ilalim. So, ayun, whatever. Conceal na tayo. Na tayong espasol. So, ang next step niya is nagkilay siya, pero hindi niya nabanggit doon yung pagsiset niya ng powder. So, magset tayo ng powder gamit itong Bench Daily Spell, yung magic powder. Okay, nakapag-set na tayo ng powder. Iwanan lang natin yan para sa baking. I-bake natin yan kasi oily tayo, no? And then, next step na ginawa niya is kilay. So, gagamitin ko tong Kiss Beauty 3D Brows. Meron siyang pencil, meron siyang eyeshadow, at meron siyang mascara sa ilalim. Nabili ko lang to sa tabi-tabi dyan. Sabi niya, minimake sure niya kung nakikilay siya ay binabrush niya muna bago niya i-fill in. So, lagyan ng any product. So, i-brush natin siya pataas. Sinishape niya muna yung kanyang kilay sa ilalim. I mean, sa dulo. Yan. Itulad ng ganyan. Tapos, gawin lang natin siya sa kabila. Okay, so papanoorin ko yung video kung ano yung sunod yung ginawa. Okay, so tinuloy na niya yung kilay niya. So, kunin natin yung spoolie, i-brush natin siya. Okay, eyebrows done. And then next natin gagawin ay eyeshadow. So, gumamit siya ng eyeshadow quad. Dahil wala tayong eyeshadow quad, gumamit tayo kung anong meron tayo dito. Sa first eyeshadow ay gumamit siya ng medyo brown orange na shade. Tap the excess. And then lagay natin siya sa outer hanggang sa center ng ating eyelid. Then, after mailagay niyan, gamit yung brush, i-wipe lang natin siya gamit yung ating finger. Sabi niya para daw mabawasan yung kulay.
So, I think para mas ma-blend pa rin siya. Tapos, clean natin siya gamit itong daliri. After nito, gamitin naman natin itong shimmer color na ito. Tapos, ginamit lang niya yung kanyang finger. Ilalagay daw natin siya dito naman sa inner area. Tapos na ang ating eyeshadow. Sobrang simple, sobrang dali lang nitong makeup look ni Maxine. So, ang next niyang ginawa is nag-contour na siya. Tanggalin muna natin itong mga powder natin. Ayan. So, ginamit niya yung eyeshadow niya sa kanyang eyeshadow quad. Pero, gagamitin natin for contour is itong H&M Compact Foundation in the shade of Espresso. Ayan. Meron na tayong bridge. Naglalagay din siya dito sa ilalim. And nag-contour siya na sa ilalim ng lips. Para mas maging pouty. Nag-contour siya gamit yung kanyang sponge. So, I think kailangan ko yung sponge. Eto. Contour lang tayo ng ating face. Para bumalik yung kulay natin kasi na-wash out siya ng ating concealer at ng ating foundation para hindi tayo magmukhang kaswal. Siguro i-blend natin siya gamit ng brush kasi masyado siyang hindi masyadong blended yung kanyang pagkakakontour. I-blend lang natin siya ng very very light lang gamit ang brush. Beginner friendly itong look na ito. Okay, we're done sa contour. So, let's move on sa eyeliner. Ito yung kanyang signature look. Lagi siyang eyeliner. Una niyang ginawa is, nag-create muna siya ng flick, and then tsaka niya kinonect. Okay, gawin natin yun. Naglagay lang siya hanggang center ng kanyang lash line. Hindi niya dinire-diretso. So, hanggang center lang. Pero hindi siya bagay sa akin, so diretso natin siya. Ayan. Yung kanya kasi hanggang center lang, pero sa mata ko kasi hindi siya bagay. Halatang halata na putol siya. Ayan. And then, nagmascara siya. I will use my Essence Flash Princess Mascara. Eyelashes done. Pasensya na kung medyo dumilim kasi nalobat yung isa nating ilaw. Pero ituloy natin tong tutorial na to. Nag-blush on siya. Gumamit siya ng liquid blush on. Pero gagamit tayo ng cream blush on. Pero color pink pa din. Kasi color pink yung ginamit. Then, naglagay din siya sa kanyang chin. Kung ano yung natira sa back ng kanyang hand, kukuha siya gamit ang kanyang finger, ilalagay niya sa kanyang nose. Sa tip ng nose, and then
Lagyan natin ng brush. And then, hindi pa natapos doon. Naglagay siya sa kanyang bridge ng nose. And then, kinonect niya sa kanyang cheeks para magmukhang drunk blush. Yung parang naarawan ka lang na blush. Or parang lasing na blush. Kaya nga drunk blush. Next step na ginawa niya is lipstick. Gumamit siya ng medyo orange na lipstick. Ayan. Hindi ko alam kung exact shade siya or medyo lighter yung ginamit niya. Yung lipstick na ginamit niya, sabi niya hindi bagay sa kanya. So, ginawa niya ng paraan. Eyeshadow na ginamit niya, pinuha niya, and then pinat niya sa kanyang lips. Para mag-tone down yung kulay ng kanyang ginamit na lipstick. Naging matte yung finish ng ating lipstick. Ayan. And then, for the last step, nag-highlight naman siya. Wala akong highlighter, so kukuha na lang din tayo sa palette na ito. Gumamit siya ng brush para sa kanyang highlight. Kuha lang ako. Naglagay siya sa cheeks. Naglagay na dito sa chin. Yan. And we are done! Ganun lang po kasimple yung makeup ni Maxine. Sobrang daling sundan. Ayun na. Done! So, yun na po yung ating makeup for today. Ni-recreate ko lang po yung makeup ni Maxine. Very simple but fierce makeup look and very fresh makeup look. Yan. So, thank you po kay Maxinejiji for allowing me to recreate her look. Thank you so much. Follow her on Facebook, on IG, on Twitter, and of course, here on YouTube. Thank you for watching. Bye! I hope you enjoy. God bless us all.